Creamline Cool Smashers vs NU Lady Bulldogs Tune-Up Game 2025. NU won in 5 sets over Creamline, huling set umabot sa 27-25 ang score. Next Mata Revelation vs the Pink Gels. Good day everyone, this is Volleyball Trending PH. But before that, do not forget to subscribe and click the notification bell para lagi kang updated sa latest Pilipinas Volleyball Trends. Nung nakaraang araw ay usap-usapan na ang tune-up game ng Creamline at NU na expected na nating mangyayari dahil naiisa ang kanilang head coach. Sa papalapit na AVC Champions League na sasalihan ng pro team ni Coach Sherwan ay matinding paghahanda ang ginagawa nila as they are aiming to make a comeback after their tough placement in PVL. Sa kabilang dako, patuloy ang laban ng NU Lady Bulldogs sa kanilang Final Four journey sa UAAP. Nagpapalakas pa sila sa tulong din ng kanilang mga ate na kung saan ang tune-up match na ito ay nakatulong sa parehong kupunaan upang mas mag-gel pa at mat-rain ang mga plays in actual gameplay. Ayon sa mga sources from X, formerly Twitter ay sinabing, malakas yung opposite import ng CCS, 27 dig points si Kudryashove sa tune-up nila versus NU. In fairness, umabot pa ng 5 sets with a tied 27-25 finish in the deciding set, na kung saan ay nanalo raw ang kupunan ni Belen. Hindi pinaglaro si Gemma, tapos palitan si Alyssa at Pons, babad ang imports ng CCS. Pero halatang kulang pa sa connection kaya medyo mabagal pa ang galaw. Malakas yung opposite, pero saktuhan lang ang middle blocker import. Ngunit itong si Anastasia Kolomoyets ay bago pa lang kaya nag-a-adjust pa sa mga sets. Dahil ang mga middle hitters ay hindi naman madaling makuha ang connection with their setter. It really takes time. Pagdating naman sa setters ng Creamline, syempre maraming curious dito kung si Kyle ba or DMAC. Ayon sa source ay, palitan din ng playing time sina Negrito at DMAC. For NU standouts naman ay player of the game si Nix, The Vision, Mata vs CCS. 37 points, tune-up game career high, 23 out of 25 attack efficiency. 10 kill blocks, 4 na service aces, 5 excellent digs. At 8 excellent receptions. Other NU standouts, Alyssa Solomon 24 points, Bella Bilenhav 22 points, Lams Lamina 25 excellent sets. Ang mga impormasyon na nabanggit ay hindi pa kumpirmado ng mga management kaya mag-ingat-ingat sa mga nababasang fake news. So that's it mga ka-trendem. Do not forget to subscribe and click the notification bell para lagi kang updated sa latest Pilipinas Volleyball Trends. Thanks for watching.